Bili tiya. Watanan. Ana. Oh, kuha na usay. Kana. Ayo, dira lang yung. Dira na ibutang. Iro ka may bigay ka lagi hiwa nimo ba? Ako kami ko. Asam ko maghiwa? Anak ano diri niya ako tikutag niya ba? Kusudan. Ha? Na hiwa ug may kay. Diri ang tawag hiwa. Oh, sabi. Ang hiwa sa kanit. Sige. Oh, mo ni mga visitors na mo diri. Tagsara magkita, lagyo man. Bus. Hindi po ka sa kumato. Hindi chiche mga tana. Welcome sa akong vlog diya. Hi. Oh. Dala. Wow. Murag patir na sa una ni sayaw diri. Sa una ba itong sayaw ta? No, ato ka picture ka dito. Ipagtuloy ko sa mga kuan. Kanang respond ba? Ana. Robolios. Picture ah. Okay, mana picture? Okay na. Sama din mo. Video sa likaw pa man. Oh, sayo pa man. Wala pang disco na gino. What Black Disco Mobile in the mix. Ako rin dito sila nang Ay, siya na. Oh, sila si Kuan. Uniti. Asa ka Joy? Dali dito. Ako lang pa. Adi ra dito kita po. Bakit yung duha? Saan sa oy? Binuhat ko po. Binuhat ko din. Asa mo sa mo? Asawan, asawan. Ano, itaon mo sa house. Sipa lagi ka na. Bro, sipa kayo. Wala ba yung service phone dito? Ato mimita. Ano sa ano to? Remark. Ha? Wala. O service, o kanin pansi, kaniya, kanang taas nga luwag. Kada po sa Wow, siksi. Ako dito magbuhat. Mani, partner ako. Kanta, sayaw. Oh, bagay na tayo. Watong midwife ni pamiyon ni kun. Ang salad ko sa tuwang ko sa Joy. Ano niya? Wato rin. Minumo ko rin. Kapay salad sa tuwang katulong Joy. Katulong usak bok ang katong kuan. Lahi to. Ay, okay na na eh. What you me? Dili to oy. Yeah.